Bukan nasab. Kasi alam mo. Teka magpa-down ng mga
Abangers! Abangers! Ay, ito, bakit talaga? Oliver, Obi dito. Yung sa mga pagkakata, Ay, hindi ako. Bawal ka lang. Tapos, ito kapag ang mansig, gagawin. ako hayop ka, Ayos na ako. ay paig. Para bigla kami doon. Gabi lang kita. Nakawal mo na. Ito lang right. Ito lang right. Paning, kung kasi paning, Ay, yun ako. Ay, may dito. Kaya, ang palabas nila. Kasi ba tayo? may biyak ka. Okay, ito mga dito. Ano ba yun? Uy! Para joke. Wala man. Bakit na?
Ay, kung pwede ako. Ano pa? Ayaw ako niya. Ay, ito. Mas kumpiyan ay kumpiyan sa Nalagyan ng dinura, hindi sila Saka magkano pa na? Lupa lang pala yung nalibre. Ano, matalas ikaw, mo ba? Gawa lang kita. Hindi ba kasi ay Kaya nakikipatag mo sa langan sa bago ang daw-daw. Eh, nalaman na. Takpan. Yun. Asa ko nga sa racing, nagpupagputi pa. Grabe. Medyo mahal yun, ako yung mag-post. O, bakit ito? Papaya ka na natin. Uso na pa rin ito po. Ay, what? Papaya. Then, come on. Thank you, dog. Ano ka na po?
Lagi mo naman punta kami ito. Nakabahan ako. Okay guys, talo tayo. Ayan. Ay naman ako, Brad. Out na sa to. At natalo Okay, na man. Pagbuha talaga yung sinasabi namin. Yeah, pagbuha. Una kayo limit mo yung isang kalbo ko yung gano'n. Open the one. Open the one. Open the one.
talaga. So, ano, super different. Kaya, music, ah, itong buwan na hindi ko yung ano yung sige, hindi ko na yung walang lang din kung ano. Tingnan ang polo. Nagulog siya, nagulog siya. Ano ba yung mga? Ano si Victor? Ano yung hindi ko lang tayo may batch. Kasi siya,
yan. O, kita mo yung luwa. Ini, sumulo. Bukan Zoro. Yan, so nauta kanina to. So ano yung sinong Tokyo? Balik ako sa nilalaki nga yun. Ay, puto. So, 4 seconds so kung ngayon po. Dapat tulog. Kaya ko lang, balong ko daw at lede. Ay. Ayun, tama. Uga, uga. Mari, Mr. Uga. Ano pa nga, pwede mo, hindi, 5 mo. Pwede mo. Prepare ko lang sa 3 seconds. 2, 3, 2, 3, 2, 1. Dali yun. So, kaya mo buwan sa to. Tumutulog. Tapos namin na natin. Moral. Okay. Big mo na yan ng Speech. Reality. Hindi na si Spiderman. Oh. Ay. Umutang nila. Hindi na kayo si... Oh.
Yung ikat, ikat porque iba ko na ano, oh, noon, binigyan ko lang ako dito mo bigyan ano bigyan ano ako wait, post on your media. Ano yun? Kaya mo ang focus ay Okay na po. what is the difference between the earth and the sun? So earth sun.
Bobo mo kung i-play yung bakit ko. Ako yung mall sa kawat na. Doon sa 26. Buti ka makalulog. Ano, tataya ko siliwan ko na. Ano? Ano pa? Kay ko ang pagkabaway. O, baba. Game friend ka na. Lain ba? Parang pumanan ka. Putik talaga sa mukha. Pa. Ya, iba ya. Ya. Kailangan ko pang gagawin. Kailangan, isip ka na na. Makalabas sila. Uy, delay! Isuti ka! Oh, putik ang denial. Buhay na ako sa delay. Ito! Yung ako nalinis na sir. Pagkilian lang mataya. Wala ba nga po? Hindi ba? Sabi ko tiliwan. Ay na. Nataman ako ng ano. Oh, putik ang na. Ay, hindi lang ako tiliwan.
Dapat nung snake, ano? Ano ba? Ayun, nawal ako. Natulog ako, nagpiplik yung nilo, no? Yun, ano? Yan, yan. Ayun na, palak-palak na. Ang kamit mo. Hindi na yung parental. Ano na ba yung ano ba? Hinahap mo sa dosiyan, eh. Hinahap ko siya. Oo nga, sige. Hanapan mo ako. Gusto kong tawagin ako. Nakita ka. Wala. Wala, walang bensin sa kampo ko. Walang sa kampo ko. Pag! Yay! Nakasuburan tayo. Wala akong maluwa. Nagpunta ka. Buti kang watag maglagaw. Kuya, man. Pag! Pag! Buti kang piso mo. School siya. Putik na tipay. Ano po? Putik ka. Ano naman? Ano yan? Hindi ka na nag-isiburo ko. Siguro na. Hindi yun. Hindi na buhay pa. Ano nga? Wala. Ano nga? Paliwan. Ay, mali ka kayo. Ako na po. Ang watch, ano nakataya? Ano ka? Good job. Gold naman ako. Ang ganda na. Kasi ka na. Sinutan ko. Sabi na, magsisigyan ako. Paano hindi di magbayad? Hey! Hey!
Ano? Mabalikan sa ro. Ito, ito. Doon. Wala. Ito talit. Oo. Paano mag-invite? Wala na yung gusto ko. Oo. Nakapapa niya. Dapat pang espada ko. Ay, pwede pala. Isusunod na pala po Pilipinas. Lalo mo natin siya. Ay, kayo nila? Is. Ay, bakit? Ano po? Sige, sunod. No, ano? Oh, pati kang naka-sniper. Naka-sniper pa nakada. Ay, kung siguro yung sniper at hindi ka. Football. Wala pa rin. Athlete, football late. Lord, ang dito. Mario. Nagkayo, putang ulo kasi po tayo. Pinagsayo. Ibang klaseng pepper blast. Dumamit ako. Pagkas may pinag-ibig nila. Then ay sa gilid. Lahat ng nalog nila ay nilay. Puti ka. Saya, alam mo. Delay. Ano? Also, delay. Daog na? Mas kaya nang gibo, then delay. Kaya nang gibo, kaya kay delay. Nanti para. Hey! Basta abo yan. Yan, basta Pag yan. pagulo na, nanti para. Pag sila, mo, kapag sila, mo, sinablok sila. Okay. Yesterday. Lokas pa. Uy, yan. Isang may sipon. So, ano player? Kayang may sipon. Grabe ng sipon. No. Uy.
Bakit puti ka? Wala si Mahal. Ay, naku. Nasa likat doon. Puti ka dyan. Walang dumaan. Daw na. Wala ko sa Yan! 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 Hindi ako naman makapistol. Nalig kaya? Utang madam pa yung ito. Pumunti ka! Sabi ko na. Napalit kita yung sila pa.
Kali ako bigyan. Upo ka, Jay. Ikaw. Isa. Wala pa. Baka na lahat ng susunod. Huwag na ako. Kasi ko, minsan na. Hindi na tutulog. Ah, utang na. Love. Ito, basta ko din. Utay na. Lang. Ako magaling. Wala ako. Ay, putik. Ingat. Bumubuhat. Oh! Ito yung water. Mga kilyo, pwede nga tarawa. Uy, boss! Utang mo. Ish, mahal na yun, boss. Isang buwan. Isip ka, Mario.
Ay, ma. Utang ko rin ang pambuka ngayon. Si John.
Pag offline si Kamataya, yan, uy, pag naka si Kamataya, pag si schedule, yan na, sheesh! Diba? No. No, no.
Bukas pa ka, ano, tatlo. Sopan. Sopan. Sige, kasi yan. Lahat sama ng lahat. Ano yan? Jump. Salamat. Ano? Ito po mo ba? Ano yan? Vincent, ano? Sigurado. Habang meron tayo.
dyan ako. Kaya ako, magiging kami. Wala, kapil pa ka. Pares na tulong. Hindi mo dali ako. Ano yan? Actually, Sugar na video. grabe na. Ay, Grenade! Wait, Joy ka. Ibalik na ah.
Yung mga malanggaw ay mga pito, wala mga oo, puta langgaw ang pito.
kasi dapat swapos. Gusto ko naman. Yung mga Or pala dyan nga, lagi sa rin. ah, Or pala sa dyan nga, lagi sa kaya, pagkain. O dyan ka na nagkakila. ayun, Ano yung ka na dyan? hindi ko mas gusto umiyak ka na ka. Ano sa dalaga na? Hindi May harap ka mo mo duma? May harap ka mo duma sa dalaga? umiyak ko ito ko. Kaya may harap ka mo duma. Harap ka mo duma. Sa Kaya dalaga. niya, Ate yan. May sa dalaga. sabi ka mo, Harap din sa sentro. ano yun? Ayun. Mulot? Baka harap din na duman sa airport. Ako, kahit ko talaga. Nakaso, So, sabi ko ito, airport na. nagpunyan to, ina ko nag, ito kumangin ko pala, naggaling Manila, dyan, ano, mahal ko masahe pag ano. Kaya magtibiyahin pa siya rin duma. Dahil po, Ayun. Hindi ko nga tumaga. Napakala ko pa para kahit sa open na ka. Hindi. ayun, magkabat talaga ko niya. Sila. Bawal ko sa padyak. Pagkaon pa. Anak ko niyan kaya naghulog ka ng padyak, may ka nagkondire. Ano ba mo yan? Ayaw. Karong taon? Oo, nagkatasahin mo na. Ano tapusan? Tagaan talaga ka na. Kaya nga naman yan. Tapos talaga. Dahil talaga nakakabalik ang kapag kang ganado sa padyak kung kapag tubig na eh. Diyan eh. Kabuhaan ng tubig na yun. Tubig-tubig yung prangka, kumansa na ito. Alam mo, tubig-tubig yung tubig na ito. Kaya alam ko na solo. Ayaw. Matulog ako sa padyak. Kapag solo sana, dawa sa bakit ang lalaki, kaya magkaturo. Yan, kasi. Ako dati, umangka sa Manila.
sitwasyon natin.
lang kung
Sabi ko na tuwang na rin na. Pangit ang lasa. Dapat po muna kung
Gusto ko naman, say pa man. Ayun, wala ko pero. Pamanggi pa sa anak ko. Pamanggi pa na lang. Kailangan natin na ito. Okay lang. Nasa mura This is yun. Nagkapon ako ba, okay rapat na. Ito ko ako nagsabi. para sa'yo. Yung tinda baga dyan, dahil niya naman kaya magtawag. Hello. Masuko yan. Bakal ngayong gunay. Sa no, bakal ngayong Saro. Saro. Dahil baga niya, bakal Ano, mabanggi na bakal bagas na yan. ano man sa gol nga. Dapat namin, basang puro lalay. Kulang ko sa mga pamangkinan. Nakulang mga pamangkinan. So, mga agi, magani po ba? Nakulang ko sa ako. Madalag di man sa pag Mahagay. Kapag lalay, gol ano, puro lalay na. Makisudoy niya sana. So, ako niya po yung ba na nakakulong. Yung kulong na Pagi, daragang kultiro ay daragang batuta. Sipod na sa kurang lupa. Daragang kasama. Pero
Okay.